Kumusta? At bago ang lahat, huminga ka muna ng malalim dahil sa wakas dumating na ang oras para malaman mo na hindi ka nag-iisa sa tahimik na laban na ito at may natural na solusyon na suportado ng agham na maaaring ibalik ang tiwala na akala mo inawala na kasama ng iyong 30 anyos. Kung nandito ka ngayon dahil pagod ka na sa mga walang laman na pangako, sa mga himalang solusyon na hindi gumagana, at sa kakilakilabot na pakiramdam na parang iniwan ka na ng iyong katawan sa mismong oras na kailangan mo ito. Pero maniwala ka, ang ibabahagi ko sa iyo ngayon ay nagbago na ng buhay ng maraming lalaki sa buong mundo at maaari ring magbago ng sa iyo simula ngayong gabi bago mo pa ilagay ang ulo mo sa unan. Ako si Doktora Rose Padilla, espesyalista sa kalusugan ng lalaki sa mahigit 20 taon at sa buong paglalakbay na ito ay nakita ko na libu-libong pasyente na dumating sa aking klinika na may tingin ang pagkatalo. Akala nila na wala na sa kanila ng edad ang isang bagay na hindi nababalik. At alam mo ba kung ano ang natuklasan ko sa lahat ng taon ng pananaliksik at klinikal na karanasan? Na ang kalikasan na mismo ang nagbigay ng sagot, pero mas gusto ng industriya ng gamot na manatili kang umaasa sa mahal na tableta na may masamang side effects na minsan pa nga mas malala pa sa orihinal na problema. Bago magpatuloy, kung nagugustuhan mo ang tapat at diretsyo nating usapan na ito, ay click mo na yung like button sa baba dahil kung maraming mag-like at mag-subscribe sa channel, mas maiintindihan ng algorithm na kailangang marating ng ganitong uri ng tapat na impormasyon ang mga taong talagang nangangailangan nito at makakatulong ako sa mas maraming lalaki na mabawi ang kanilang dignidad at kalidad ng buhay. At saka na rin i-comment mo ang lungsod o bansa kung saan ka nanonood dahil malaking tuwa sa akin na malaman na nakakaabot ako sa mga tao sa buong mundo na naghahanap ng totoong solusyon. Ngayon diretso na tayo sa punto dahil alam ko walang pasensya ka sa paligoy-ligoy. Ang bitamina na tinutukoy ko ay ang bitaminas 3 at hindi ito isa pang uso o teorya mula sa internet. Ang mga pag-aaral na inilathala sa mga respetadong medikal na journal ay nagpapakita ng direktang koneksyon sa pagitan ng sapat na antas ng bitamina 3 sa katawan at malusog na erectile function, lalo na sa mga lalaking higit sa 60 taon. At ang detalye na hindi alam ng marami ay ang pag-inom nito, lalo na sa gabi, bago matulog, ay nagpapalakas ng husto sa epekto nito at ipapaliwanag ko na bakit ganito ito gumagana. Hayaan mo akong ikwento ang kwento ni Ginoong Rodrigo Santos, isang pasyente ko na dumating sa klinika ko 2 taon na ang nakalipas na lubos na nawawala ng pag-asa. Siya ay 63 taon, kasal ng 40 taon kay Mrs. Lourdes, at sinabi niya sa akin na may luha sa mata na parang nawawala na hindi lang ang kakayahang magkaroon ng masayang buhay intimate, kundi pati ang emosyonal na koneksyon sa babaeng minahal niya. Sinubukan na niya ang lahat, mula sa mga asul na tableta hanggang sa iba't ibang alternatibong paggamot na nagastos ng malaki, pero wala talagang gumana ng totoo. Nang humingi ako ng routine test niya, natuklasan ko na sobrang baba ng level ng bitamina 3 niya, halos 20 na lang sa nanogram per milliliter, kung dapat ay higit sa 50. Inireseta ko sa kanya ang 5,000 international units ng bitamina, 3 na inumin tuwing gabi bago matulog, kasama ng ilang payo sa pamumuhay. Pagkatapos ng 3 buwan, bumalik si Rodrigo sa klinika na may malaking ngiti, niyakap niya ako at sinabi na parang bumalik siya ng 20 taon ang edad. Pero bakit talaga sa gabi? Ang sagot ay nasa paraan ng pagtatrabaho ng ating katawan habang natutulog. Sa gabi, pumapasok ang katawan sa malalim na recovery mode at doon mismo sa panahong iyon ay mas marami ang produksyon ng testosterona, lalo na sa mas malalim na yugto ng tulog. Ang bitamina 3 ay gumagana bilang hormone sa katawan natin, nagre-regulate ng iba't ibang metabolic processes, kabilang ang produksyon ng testosterona. Kapag ininom mo ito bago matulog, available ito eksakto sa oras na nagtatrabaho ang katawan mo para mag-produce ng testosterona na lumilikha ng perpektong synergy na nagpapalakas sa resulta. Dagdag pa rito, pinapabuti ng bitamina 3 ang sirkulasyon ng dugo. At kung walang sapat na sirkulasyon, imposibleng magkaroon ng matibay na ereksyon kahit gaano mo pa kagusto. At narito ang detalye na hindi alam ng karamihan. Ang kakulangan sa bitamina 3 ay isang tahimik na epidemya, lalo na sa mga lugar kung saan marami ang nasa loob ng bahay o opisina o kung saan hinaharangan ng polusyon at ulap ang sikat ng araw. Natural na ginagawa ng katawan ang bitamina 3 kapag na-expose ang balat sa araw. Pero sa modernong buhay, trabaho, traffic, opisina at bahay, hindi na natin nakukuha ang sapat na halaga.
At alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag mababa ang vitaminas 3? Bukod sa compromise na erectile function, nakakaranas ka rin ng chronic fatigue, depression, mahinang immune system, pananakit ng kalamnan at marami pang iba na unti-unting sumisira sa kalidad ng buhay mo nang hindi mo namamalayan na lahat ay konektado. Isa pang pasyente ko, si Ginoong Manuel Reyes, 67 taon, naghanap sa akin pagkatapos basahin ang isang artikulo tungkol sa vitaminas 3 at kalusugan ng lalaki. Siya ay skeptical, yung tipong akala lahat ay kwentong barbero, pero handa siyang sumubok dahil wala nang ibang gumagana. Trabaho niya bilang driver ng bus ng 40 taon, buong araw nakaupo, pag-uwi pagod na pagod at wala nang lakas makipag-usap sa pamilya, lalo na para sa intimate life. Hiniling ko ang exams at gaya ng inaasahan, kulang sa vitaminas 3. Inirekomenda ko rin ang 5,000 VC tuwing gabi bago matulog. Pagkatapos ng 2 buwan, tinawagan niya ako na excited na hindi lang nag-improve ng husto ang intimate life, kundi mas maganda na rin ang tulog niya, mas may energy siyang gumising at nagbago pa ang mood niya. Nagpadala pa nga ng mensahe ang misis niyang si Carmen na bumalik na ang asawa niya. At hindi ko sinasabi na ang vitaminas 3 ay magic pill na agad-agad na magre-resolve ng lahat overnight. Ang sinasabi ko ay malinaw na ipinapakita ng agham na ang pagtama sa deficiency ng vitamina 3 ay maaaring maging unang mahalagang hakbang para baligtarin ang maraming dysfunction na akala mo ay hindi na maiiwasan dahil sa edad. At saka, sasabihin ko ng tapat, hindi lahat ng vitaminas 3 ay pareho. Dapat mong hanapin ang S3 form na pinaka-biodisponible, meaning pinakamadaling masipsip ng katawan. Iwasan ang S2 na sintetikong uri at mas mababa ang bisa. At mas mainam na inumin kasama ng pagkain na may healthy fats dahil ang vitaminas 3 ay fat-soluble, kailangan ng taba para maabsorb ng maayos. Ngayon, kung iniisip mo na basta-basta na lang kumuha ng anumang dose, hintayin mo muna dahil ang sobrang vitaminas 3 ay maaaring magdulot din ng problema. Ang ideal ay magpa-blood test muna para malaman ang kasalukuyang level mo at ayusin ang dose base doon. Para sa karamihan ng matatanda, 2 hanggang 5,000 ihi kada araw ay safe at epektibo, pero laging kumonsulta sa doktor bago magsimula ng suplemento. Alam ko marami ang tamad pumunta sa doktor. Akala sayang lang ng oras, pero ang pag-aalaga sa kalusugan ay hindi luho, ito ay pangangailangan. Isa pang kwento para maintindihan mo ang totoong impact nito. Si Ginoong Carlos de la Cruz, 62 taon, negosyante, palaging stressed, hindi maganda ang tulog, hindi maayos ang pagkain, walang ehersisyo. Sinabi niya na parang nabubuhay lang siya, hindi na talagang namumuhay. Halos wala ng intimate life at nakokonsensya, frustrated at nahihiya siya. Nang imbestigahan ko, natuklasan hindi lang severe deficiency ng vitaminas 3, kundi may insulin resistance at high blood pressure pa. Gumawa ako ng complete protocol, pero ang base ay ang vitaminas 3 sa gabi, 5,000 V. Pagkatapos ng 6 na buwan, hindi lang na-recover ni Carlos ang erectile function, kundi pumayat pa siya, na-normalize ang presyon at sinabi niyang mas maganda pa siya kaysa sa nakalipas na 20 taon. At narito ang katotohanan na maaaring makasakit sa iba, pero kailangang sabihin. Walang interes ang industriya ng gamot na malaman mo na ang murang bitamina ay maaaring malutas o malaki ang maitulong sa problema na pinagkakakitaan nila sa mahal na gamot. Hindi ko sinasabing walang lugar ang mga gamot, pero sa maraming kaso, lalo na kung naugnay sa nutritional deficiency at hindi magandang lifestyle, mas simple at abot kaya ang solusyon kaysa sa akala mo. At ang pinakamaganda, walang mga nakakatakot na side effects tulad ng nasa label ang tradisyonal na gamot, walang sakit ng ulo, pagkahilo o malang problema sa puso. Ngayon, kung narating mo na rito at seryoso kang magbago ng kalusugan at buhay mo, hayaan mo akong bigyan ka ng ilang practical na tips. Bukod sa pag-inom ng vitaminas 3 sa gabi, subukang magpa-expose sa araw kahit 15 minuto na may exposed arms. Alagaan ang pagkain, unahin ang natural na pagkain, iwasan ang processed at sobrang asukal. Mag-ehersisyo regular kahit 30 minutong lakad lang kada araw. Matulog ng maayos dahil mahalaga ang quality sleep sa produksyon ng testosterona. At bawasan ng stress dahil ang mataas na cortisol ay sumisira sa hormone levels mo. Bago matapos, gusto kong maintindihan mo ito. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang isuko mo ang vitality,
dignidad at kakayahang mabuhay ng buo. Sinusubukan ng lipunan na ibenta ang ideya na pagkatapos ng 60 ay pababa na lahat at tanggapin mo na lang, pero ito ay kasinungalingan. Sa tamang pili, tamang impormasyon at consistent na aksyon, maaari kang magkaroon ng buong, masaya at malusog na buhay sa anumang edad. Kung nagustuhan mo ang content na ito, kung naramdaman mong may nagsasalita ng totoo ng walang paligoy-ligoy, ay click mo na yung subscribe button sa baba, i-on ang bell notifications para hindi mo makaligtaan ang susunod na videos. At bigyan mo ng like para marami pang makakuha ng impormasyong talagang makakatulong. At huwag kalimutang i-comment ang lungsod o bansa mo dahil gusto kong malaman na naaabot ko ang mga tao sa iba't ibang sulok ng mundo sa mensahe ng pag-asa at pagbabago na ito. Mag-ingat ka, pahalagahan mo ang sarili mo at tandaan na ang kalusugan mo ang pinakamahalagang yaman mo. Hanggang sa susunod na video at sana'y magkaroon ka ng mapayapa at restorative na tulog tuwing gabi at puno ng enerhiya at bagong tiwala na araw.